Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang theme naman natin ay tea green. So, paano nga ba tayo nakapag-come up ng ganitong theme? Dahil ako ay nagkamali. So, meron kasing nag-request, may nabasa ako sa comment na nag-request ng teal green. Pero nung nabasa ko yon, tea green lang yung nabasa ko. So, gumawa kaagad ako ng tea green na layout ng invitation using Microsoft Word, and tea green yung ginamit ko. Naghanap ako sa Google kung ano nga ba yung talagang exact na color or shade ng tea green. So ito, nakapag-come up ako ng ganito. Pero nung tapos na ako sa recording ng layout sa Microsoft Word, nakapagawa na din ako ng intro ko, outro ko, na-edit ko na, as in, upload ko na lang siya. Natapos ko na, as in. Saka ko ulit binasa yung comment niya. Saka ko lang nabasa na teal green. Meron pala siyang L. Kaya, ayun, hindi ko na-upload. Matagal na ito. Kaya ngayon, eto, re-record ulit ako ng intro para mabago ko yung intro ko kasi may pa-shoutout ako dun sa kanya. Kaso nga lang, yun, nagkamali ako. Kaya, ayun, meron tayong tea green na theme ngayon. So, sana magustuhan nyo ito sa mga naghahanap ng ganitong theme na tea green. Sana magustuhan nyo. And, ayun, start na natin using Microsoft Word.
So, ayun, sana nagustuhan nyo itong tea green na ginawa ko. And kung sakali man na magustuhan nyo talaga ito, tapos iba lang siguro yung motif ninyo, yung color ng theme ninyo or ng motif ninyo, baguhin nyo na lang siguro. Pero, di ba maganda naman yung kinalabasan niya. Yun nga lang, nagkamali lang ako sa theme na, or yung background na pinili. So, palitan nyo na lang kung magustuhan nyo to. And sana nagustuhan nyo nga. So, sundan nyo na using Microsoft Word. Kung meron pa kayong mga requests or suggestion, pwede kayong mag-comment dyan sa baba or mag-email kayo sa email ko. So, see you sa akin next video. Sana magustuhan nyo pa itong mga video ko na mga susunod. And, ayun, see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!